Diyos na tapat, Diyos na nagbigay ng sapat sa mga Panginoon. Ang aming papuri at pagsamba ay aming sa iyo lamang dahil ikaw ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ang Diyos na melikha ng langit at ng lupa. Maraming salamat, Ama, sa lahat ng biyaya at pagpala na patuloy namin karanasan sa iyong pag-atawa. Maraming salamat, Ama, sa lahat ng kapatirang natumugon sa iyong panawagan sa oras na ito ay gagataguin sa dating lugar na ito. Maraming salamat, Ama, sa pagbigay mo sa amin ang pagkakataon upang muli ihayag ang iyong kadakilaan, upang muli ihayag ang iyong mensahe para sa amin lahat. Kaya dalangin namin ng Diyos sa mga oras na ito. Bantayan po kami at iingatan na ang lahat ng distraksyon sa aming puso at isipan sa pangalan ng Jesus na makapangyarihan ay aming pinapalayas. In Jesus' name. At sa pangalan ng Jesus ay aming katawag yung banal na Espiritu na puspusin ang aming kaisipan ng karunungan at kaalaman. Puspusin mo rin po ang aming puso ng isang puso bukas. Puso mapagpapababa, dapat magmahal at may hatandang magpatawa. At sa pamagitan ng kapangyarihan, Panginoon, ay aming pinataas pagpalain mo ang mabuting balita ang aming pagdilinilayan ng magsalusaluhan. Naway ito ang magbigay sa amin ng talakasan sa aming panampalataya o patuloy kami makasunod sa iyong kalooban at ang paglingkod sa iyong umasan. At sa pamagitan ng kapangyarihan, Ama, ibabayan ko sa ang aking kakayahan, ang aking sarili, ang aming sarili. At sa pamagitan ng kapangyarihan, ang lahat ng aming gagawin ay naayon sa iyong kalooban. Dahil sa iyo lamang, Ama, ang kapulihan, ang parang pagsamba, pasalamat, magpasawala hanggang sa pangalan ni Jesus, aming Panginoon at tagapagligtas. Sa Espiritu Banal, noon ngayon at magpasawala hanggang. Amin. Sa pangalan ng mga anak ng Espiritu Santo. Amin. Purihin si El Shaddai. Hallelujah.
Sa Ebanghelyo ayon kay San Lucas, sa wala mga Bible, ilagay muli ang ating dalawang kamay sa tapat ng ating puso at pakinggan natin kung ano ang mensahe na ibig iparating sa atin ng ating Diyos. Luke chapter 5, verses 1 up to 11. Ang sabi dito, minsan, nakatayo si Jesus sa baybayin ng lawa ng Genesaret. Pinagkalimunan siya ng napakaraming tao na ibig makarinig ng salita ng Diyos. May nakita siyang dalawang bangka sa baybayin, nakalunsad ng mga mangingisda at naghuhugas ng kanilang malamba. Umulat siya sa isa sa mga bangka at hiniling kay Simon, may-ari nito, na ilayo ng kaunti sa tabi. Naupo siya sa bangka at nangarap sa mga tao. Pagkatapos niya magsalita ay sinabi kay Simon, "Bumalaot kayo at ihulog ng lambat upang manghuli." Sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod at wala kaming nahuli. Ngunit dahil sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Gayon nga ginawa nila, at sa dami ng kanilang huli ay halos magkasisira ang kanilang mga lambat. Kaya tinawayan nila ang kanilang mga kasamahan na sa ibang bangka upang patulong, at lumapit naman ang mga ito. Napuno ang dalawang bangka na halos lumubog. Nang makita iyon ni Simon Pedro, siya'y nagpatira pa sa paanan ni Jesus at nagsabi, "Lumayo po kayo sa akin, Panginoon, sapagkat ako'y makasalanan." Nang nalala siya at ang kanyang mga kasamahan dahil sa dami ng kanilang huli. Gayon din sina Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo, sa mga kasusyo ni Simon. At sinabi ni Jesus kay Simon, "Huwag kang matakot. Mula ngayon, mamalakaya ka ng mga tao." Nang maitabi na nila ang kanilang mga bangka, iniwan nila ang lahat at sumunod kay Jesus. Mga kapatid ko kay Kristo, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Yes,
Magaling na? Mayaman pa? Wagas sa pag-ibig? Talino matalino? Mayapang kalooban? At tagumpay! Okay, bago tayo po, lagi natin ugaliin in Helen Excel. Ready? 1, 2, 3! And smile.